So tara guys, sakay tayo. So yan, mas feel ko rito sumakay sa bangka, malaking bangkang di motor kaysa naman sumakay sa barko. Ay, gusto ko yung mga nakikitang buhay probinsya. So ayan o, sama-sama kami ng mga kargamento, mga beer, soft drinks, ayan o, mga gulay. So yan ang gusto ko yung nakikita. So dito lamang, Port of Banica, Roa City, Capiz. Mula dito sa Capiz papuntang Masbate. So ayan, experience natin pagsakay sa karagatan, island hopping. So subscribe. Sa fish pond, kaya siguro tinawag na seafood capital of the Philippines ang Roa City dahil sa dinami-dami ng fish pond dito sa may estuary. Ayan o, kaliwat ka ng fish pond dito pala, kaya pala nabansagang seafood capital of the Philippines. Ayun. Ayan, palabas na tayo ng karagatan ng Sibuyan Sea.
So yan ang huling sulyap natin sa mainland ng Panay Island from Rojas City, Capiz, going to Masbate. Okay, nakarating na ng Kalumpang, Masbate. Okay, nakarating na tayo ng Masbate. Kaso wala nang van. Wala nang van, alternate, habal-habal. So, ade. Ay kami. Habal-habal. Ang balod.